Saan ba pinakamagandang paglagyan ng motorcycle alarm at GPS sa Raider J crossover ng Suzuki? Tara po dito. Ang pinakamagandang paglagyan po ay dito po sa ilalim ng fender, ng side fenders po, dito sa dyan po, dito po sa may neck ng Raider J crossover, ito po. At saka ang pinakamagandang paglagyan po ng ating GPS ay dito po sa front ng U-box sa labas. Dahil po kapag dyan nyo po nilagay, saktong-sakto po, dahil ang lahat ng wiring ng Raider J crossover ay nandito lang po sa gitna ng pinaglagyan nyo. Kaya swak na swak po kapag dito kayo naglagay ng inyong mga accessories.